may papagawa tayo ulit sa motor ko. Lumabas na yung pinaka issue talaga, unang nagiging issue ng GSX. Ngayon nakatay na. Yeah, what's up mga lods? Ngayon may papagawa tayo ulit sa motor ko kasi matagal ko na siyang, hindi naman matagal, mga ilang buwan ko na siyang na-experience. Bago pa lang ipagawa dun sa Nusugbu yung yung maintenance ng motor ko, lumabas na yung pinaka issue talaga, unang nagiging issue ng GSX. Ito yung pinakaunang bumibigay sa parts ng GSX, yung Ballrace nitong motor na to, GSX R o GSX S, same lang din yan. Siguro unang masisira talaga yung Ballrace kasi lalo na sa R version ng GSX kasi ano siya matigas yung suspension niya, hindi gaya ng ibang motor na maganda yung play ng suspension. Ito kasi sobrang tigas nakadesign naman talaga yung matigas na sa mga sports bike gaya nito. Kaya siguro yun yung unang bumibigay. Yung sa makina, wala akong masabi sa makina, all goods pa din. Pero sa sa Ballrace nito, yan yung pinakaunang bumibigay talaga. Proven and tested na tong unang bumibigay mga lods kasi mga member ng kagrupo ko sa GSX, ito talaga yung unang nilang pinapagawa na unang masisira. Kasi majority sa kanila yun yung pinapagawa lang odo pa lang ata. Yung iba 12k odo pa lang, yung iba umaabot naman ng 20k. Pero itong sa akin mag 15k na to 15k odo. Saka pala siya wala, dati naman nagkakabig na siya, siguro mga 10k odo ata yun. Nagkaroon siya ng kabig, siya kasi humigpit daw. Yung pala pag nilawagan mo yun, magkakalagatok naman siya, gaya nung na-experience ko ngayon. Pero wala siyang kabig mga lods lumalagatok lang siya. Kaso lang baka lumalato, sirain mismo yung yung knuckle niya, yung lagayan pala ng knuckle, baka yun yung masira. Kaya ang ginawa ko, agapan ko ngayon, papapalitan ko na. Hindi ko na paparemedyohan or papaayos na, papapalitan ko na talaga kasi alam ko naman na di tatagal din yun. Kaya yun, pakita ko lang sa inyo mga lods kung ano yung lagatok na natin na na-experience natin ewan ko lang maririnig yung mga lods pero natin siya para marinig yung lagatok. Ayun, merong lagatok yung mga lods ayun, yung lagatok na yun medyo malakas yun, yung mga lods, yun yung lagatok nya. Yung mga lods bali pupunta na ako dun ngayon, papaanahan ko lang, Google Map lang natin yan. Hinihintay na ako nun ngayon. Dito lang naman yung sa Taguig. Nandito ako ngayon sa BGC, punta ako ng Taguig sa may lower Bikutan na ata yun or upper, di ko alam, hindi ko kasi kabisado masyado sa Taguig Dito lang sa BGC ako madalas, di ako pumupunta ng gada naman ako, pero along C5 lang. Dito lang naman yan sa may sa may lower Bikutan. Tapos after ko nun, uwi naman ako ng Binyan kasi posibleng gagabihin kami nito. Hindi na ako magtataka na gagabihin to. After nito, hindi ko na alam kung ano pa yung magiging issue ng mga pero yun lang karamihan. Kasi sa mga akin na hindi naman yung iba kasi nagkaka-issue mga lods na mga GSX, feeling ko factory defect na yung iba. Kasi merong load pa lang na binaba na yung makina, bumigay yung bearing sa loob. Ayun tumunog na naman yung lagatok niya talaga Tapos pinagamit ko din pala dun sa sa kagrupo ko mga lods nung nasugbo ako. Nung nagnasugbo kami, yung nagpa-maintenance ako ng motor, medyo daw yung manibela ko, medyo matigas, hindi siya normal. Ay sa pagkakaano nila yung mga lods dalawa silang nagtesting nitong motor ko. Yun yung yun yung na-experience nila.
dito sa motor ko, medyo matigas daw yung ano, yung steering. Pagka-steer dito sa ano, matigas yung manibela ko pag ini-steer nila. Kaya yun, nakapag-decide ako na ano, palitan na talaga. Ayoko nang patagalin yung mga ganyan kasi baka lumala eh. Siguro mga sunod na ano nito mga lods, di ko lang sure ah. Mas nauna pang bumibigay yung oil seal ng front shock kaysa sa ano, kaysa sa ball race. Di ko alam kung factory defect din yun or what. Pero yun, meron ata akong nakita sa GC ng GSX na ano pa lang siya, 3K auto pa lang ata. Tumagas na yung ano, yung front shock niya. Di ko alam kung bakit tumagas na yun. Medyo traffic ngayon ah. Traffic na umanda naman. Ang singit pa. Yan yung mga hindi ko ginagawang bigla kang singit na ganun. Medyo mahirap yung ganun. Kasi di mo rin alam, biglang gumaganon-ganon yung ano, yung ibang kakasabay mo, possible na madiskrasya ka dyan, mahagip ka. Ayun mga lods, balik tayo dun sa topic na baka ang sunod na ano nito na bumigay. Hindi ko naman pinapanong bumigay kagad ah. Baka lang yung oil seal nya, oil seal ng front shock. Kasi sa mga kagrupo ko minsan yun talaga yung naunang bumibigay. Pero madalas talaga ball race. Number 1 yan, ball race talaga. Magpa GSX R man yan OS, ball race talaga. Nagkakaroon ng kabig. Punta tayo dun sa GSX garage, tropa natin nasa Metro South chapter. Siya talaga yung ano doon, master niya na din yung pag-ano ng ball race mga lods. O ikaw, may motor ka na ganito sa akin, tapos biglang nagkakabig na nandito ka lang sa Metro Manila, pwede ka sa kanya magpagawa. Pwede ka sa kanya magpagawa ng ano, expert siya sa ano eh, sa mga ganito. Maintenance naman, try nyo kaya no, kay Modifix. Kung mga taga Batangas kayo, sa Nasugbu Batangas yun, dinadayo din yun. Pwede kayong magano doon, pwedeng doon din kayo magpagawa. Kung taga QC naman kayo o bandang north, pwede kayo kay ano, kay Suzuki Winswork. Yun, pwede kayo doon magpagawa din. Yun yung mga kilala ko talaga na gumagawa ng ano, ng Suzuki na motor mga lods. Kaya yan yung nare-recommend ko kasi madami na nagpagawa dyan eh. Mga kagrupo ko na halos araw-araw bumabiyahe, ginagamit nila yung motor talagang nasisira. Yun yung doon sila nagpapayos. Yung feedback naman okay naman yung feedback, wala namang problema kasi gamay nila yung makina eh. Yung pamakina yan, magpalabas ng motor, gamay na gamay nila. Kaya masabi natin na ano, na okay talaga sa kanila magpagawa. Traffic talaga dito lagi. Di na talaga magbabago dito pag hapon, lalo na ngayon, Friday ngayon mga lods. Medyo maano ngayon, traffic. Teka lang po, medyo ma-traffic ngayon. Dito tayo, unti-unti lang natin kasi medyo maano yung motor natin. Hindi gaya ng XRM ko dati, kahit mga singitan na alanganin, kaya nga yun. Ayun, sa wakas nahanap ko din. Limpes. Unahan, dito na. Ayun mga lods, lapit na tayo, dito na ata. Sana ba yung banda? Ano, may packet yan eh. Unahan pa. Ayun, nandito na tayo mga lods. Wakas nakarating din. Ikaw na magano, baka may gulong ko. Pero check mo na muna kung ano yung lagatok. Ganun-ganunin mo. Yung mga lagatok siya eh. Ano mo? Yan o. Ano mo yung lagatok niya? Parang may kwan ka sa unang tingin. May stabilizer. May stabilizer. Check mo. Ay, bull race. Ha? Bull race. Bull race nga. Yan nga yung ano ko. Dati, parang konting-konti pa lang siya. Bagong throttle paddle.
Oo. Hindi yung tumambay kayo doon? Kailan? Oo. Pinatrottle body ko na eh. Diretso na rides eh. Sinisira na. Joke. Nakatay na. Nakatay na. Ito yung nut. Karaniwang sira ng GSX. Tanggal pati mags. Hindi matrabaho pala talaga to. Maliit nakarating eh. Grabe ah, parang walang grasa na yan ah. Wala na talaga. Tuyo. Ito yung tuyo talaga oh. Kawawa naman. Tsaka kulang na yung may clearance talaga yan ganyan. Yan. Wala. Kulang ng isang ano. Okay, ganyan talaga yun. Pero parang nag-ano eh, may mga wear and tear na tong bulitas na yan. Sa bagay wala na Kaya kasi ano medyo eh. nagkaroon ng allowance eh. Ayun oh. Parang di na ano no. Oo. Kasi walang grasa oh. Tuyo na eh. May klase Ito yan, yung- pero natuyuan na. Ito yung bola kinakalawang na oh. Nako. Buti na lang pala pinapalitan ko na kagad niya yun. Baka ano yun ito yung ano. Sirain ito nito no. Ano? Kasi ito. Yung ilalim naman ito. Ayun na. Maliwa ito. Buti na lang talaga pinagawa ko na. Ngayon hindi. Wala. Kawawa. Si Bumbee. Wala yung dahil kung ba't ayaw mo paggabi. Wala. Taas naman. Baka ito na yung mga sira. Hindi lang pala siya totally na sira. Hindi lang na ano. Hindi lang na maintenance. Hindi lang na maintenance. Ayan. Papalitan. Magkabot. Kasama na tong butterfly tsaka yung tipos. Oo. Pati din pala yung set yan sa ano, Ballrace na. Ayos. Sige. Saka na. Ilang Five. games mo yun? 6. Bago na naman akong napakalawangin.
Ting himas na lang, okay na. Pitik-pit na lang. Okay, Pops, isa pa nga. All goods. Wala nang lagatok. Solid. Pwede na bumengking. Pwede nang bumaba.